So what's up mga kabayan? Welcome po sa Delicious TV. Ang menu natin for today ay beef igado. So ito po ang aking mga ingredients. Ang ating beef, in-slice ko na siya ng strips. And then ang ating beef liver. And then lalagyan ko siya ng twist ng pineapple. And then ating beef broth, bay leaf, corn flour, pepper, oyster sauce, sugar, salt, and garlic and onion. Then gagamit din tayo guys ng cooking oil. So ayan po ang ating mga ingredients. So simulan na po natin ang pagluluto. So ayan guys, naka-ready na ang ating wok with cooking oil. So isusutay muna natin ang ating liver, ang ating first step sa pagluluto. So una, lagyan natin ng garlic, onion. Sutay natin muna guys hanggang sa mag golden brown. So pag golden brown na siya guys, ilagay na natin ang ating beef liver. So sutay lang natin siya hanggang half cook. Kaya half cook lang natin ang liver kasi pag in-overcook natin guys ang ating liver, hindi siya masarap, matigas. Kaya dapat half cook lang ang ating pagluluto sa liver. Sakto lang sa luto niya guys. So pag na-half cook na natin, i-rest muna natin guys. So alisin natin ang liver. So ang ating second step naman sa pagluluto, sutay na ngayon natin ang ating beef. So lagyan din natin ng garlic and onion. Same sauce lang siya guys. Then ang ating beef strips. So ito ulit natin hanggang mawala ang fresh ng ating beef. So bago natin ilagay ang mga ingredients. So after natin ma-saute guys, lalagay na natin ang bay leaf. And then ang salt, sugar, brown pepper, oyster sauce, beef broth. Then mix lang natin ulit guys. Then lagay na natin ang ating juice ng pineapple tidbits. Yan ang magiging substock natin guys. So bago natin ilagay ang pineapple tidbits, so pakuluin muna natin ng mga 2 to 3 minutes guys. So after 2 to 3 minutes guys, ilagay na natin ang ating pineapple tidbits. And then ang ating beef liver. Mix natin guys. So hintayin na natin siyang maluto. Within 5 minutes guys, we're done na to. So after 5 minutes guys, ilagay na ngayon natin ating corn flour o ang slurry na nilusaw para mas masarap ang ating igado. Para mas thick ang ating sauce. Delicious. So ayan guys, well done na ang ating beef igado. So let's go, i-plate na po natin. So delicious. Sakto lang sa ating plate. So well done ang ating beef igado. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.